Niyanig ng magnitude 5.4 na lindol ang Luzon kagabi. Nakuna ng CCTV ang nangyaring pagyanig sa ilang bahagi ng Metro Manila. Narito ang report. Makikita sa kuha ng CCTV ang pag-alog sa Barangay 34, Zone 3, Pasay City, bandang alas 10:30 kagabi nang tumama ang magnitude 5.4 na lindol sa Luzon. Mapapansin din ang pag-uga ng mga kable ng kuryente at ilang sampay na damit sa mga bahay. Ilang sandali lang, naglabasan na ang mga residente. Akala ko lang po nahihilo ko. Yung pala ang lakas na po nung yugyog, umilindol na po pala. Naramdaman din ang lindol sa Makati City. Ang mga empleyado sa isang commercial building, naglabasan. Mga ilang segundo lang, malakas talaga yung naramdaman namin kasi yung ilaw namin, nagsishake siyang ganun. Matik na po yung pag may lindol po sa amin. Ganun po talaga lalabas kami lahat. Nang ma-inspeksyon, wala namang nakitang pinsala sa gusali kaya pinakyat din agad ang mga empleyado. Sa parking lot namang ito sa Maynila, pansamantalang nanatili ang ilang guest sa Bayview Park Hotel nang bulabugi ng pagyanig. Kasama sa mga naka-check-in sa hotel, ang ilang persons with disabilities mula sa National Anti-Poverty Commission. Napakalakas na alog, tapos nakahiga kami, tapos nag-advise na palalabasin lahat. Kaya yun, lumalabas po kami. Sa third floor po kami, tapos inuna po kami para if ever merong mga merong mangyari. Nagulat pati mga nasa mismong parking lot. Mindulo na malakas eh, umuga yung building yan, takot kami, lumabas kami. Oo, gano'n na palakas eh. Malakas kasi pati mga kotse namin nag-ugaan eh. Sa kalsada naman, nagpalipas ng oras ang mga empleyadong ito sa Emerald Garden Building sa Rojas Boulevard sa takot na magka-aftershock. Dalawang pagyanig daw ang naramdaman nila. Umaba po kami agad sa building, galing kami. Kami po, magkakagrupo po kami. Marami bang tao doon? Marami po. Yan po yung mga sa taas po yan eh. Pero nandun pa po yung iba, nagbalikan na. Pero kanina po, yan po yung sinakasama namin. Bumalik na sir, di ba kanya natatakot ako may aftershock? Eh, dalawang beses nga po eh. Yung aftershock eh, yun ang ano eh. Kaya nagbabaan na kami. Kasi natutulog na kami nung una, tapos nagising kami, tapos pangalawang siya. Bigla. Yun yung matagal. Naramdaman din ang lindol sa tanggapan ng Manila Police District Press Corps, nakunan ang paggalaw ng ilaw, pati ang tubig sa aquarium sa opisina. Bukod sa Metro Manila, naramdaman din ang lindol sa Bulacan, Pampanga at ilan pang bahagi ng Luzon. Ayon sa FEVOX, na itala ang sentro ng lindol sa San Marcelino, Zambales na may lakas na magnitude 5.4.